back to my channel. Today, gagawa tayo ng pasulaki in the oven. Pasulaki with chicken in the oven. Ayan. Yung mga langga, ipapakita ko sa inyo paano i-prepare ang Cypriot food style. Ayan. Madali lang siya mga langga actually. Hindi siya mabusisi. Prepare lang natin lahat ng mga ingredients like chicken. Ayan. At ito, ano na to siya? Washed chicken na ito. At saka yung pasulaki. Ayan. Yung pasulaki. Yung pasulaki mga langga, hugasan lang natin ng maayos. At saka, itong ano niya, yung may dulo niya dito, kunin lang natin. Yun, kasi may fiber siya sa bandang gitna para masarap ang kain natin. Hindi tayo maabala sa mga fiber. Yung mga langga, pakita ko sa inyo mga ingredients. Ito mga langga, ayan, wash na ito siya. At nakita nyo, pinutol ko yung dulo dito para naman makuha yung niya, fiber sa gitna kasi matigas siya kainin. At saka dito natin makikita kung ang beans or pasulaki ay bata pa kasi pag ganun mo, kung fresh at bata pa siya, ganun lang siya. Wala siyang matitirang dito fiber. Kasi pag matanda na, hindi na siya fresh, hindi na natin ganito, hindi na natin maputol ng madali. Ito nakita nyo yan mga langga. Ayan, yan yung fiber na dapat natin kunin pag mag-prepare tayo ng beans para hindi tayo maabala sa pagkain kasi matigas ito siya, saka hindi masarap. Kaya kunin natin. Ayan. Saka hiwain lang natin ang ating onions, small cube mga langga. Lagay lang natin ang ating onions na hiniwa-hiwa natin. Ayan. Halo lang natin pati ang ating chicken. Wash natin chicken. Halo lang natin lahat. At ilagay natin ang ating tomato sauce mga langga. Ayun, tomato sauce. Halo lang din natin ang tomato sauce. At syempre ang ating brown paper, drop of brown paper, ayan, saka ang ating salt, lagyan natin ng 2 teaspoon salt kasi hindi masyadong maalat ang salt dito sa kanila. Ayan, 2 teaspoon salt. Lagay din natin ng bay leaf mga langga. Lagyan natin ng bay leaf, yung laurel, dahon ng laurel. Ayan, bay leaf. Tsaka yung lagyan natin ng tomato paste. Ayan, tomato paste. Iyan lang natin, halo lang natin ng tubig para madali lang siyang ihalo. Tomato paste. Stir natin ng maayos para ma-mix ang ating tomato paste. Tapos, lagay natin dito. Lagay din natin ang tomato paste.
half cup oil. Mahilig sila sa oil dito mga langga. Yan, half cup oil. And 1 more cup of water para hindi matutong ang ating ano. Ayan. Ready na siya. Para ma-mix ng maayos ang mga ingredients. Ayan. Bago natin isalang sa oven. Ayan. At cover lang natin mga langga kasi na-mix na natin lahat. Nalagay na natin lahat. Kaya, ihalo lang natin bago natin isalang sa oven. Ayan. Ganito ang pagluto ng mga Greek cypriot mga langga. I-mix lang lahat at saka i-oven. Pero may isang style din na niluluto ko kanina. Piniprepare ko kasi iba-ibang putahe sila. Yung isang ganito, nilagyan ko ng pina-fried ko yung karne at saka yung pasulaki. Pina-fried ko. Saka isimmer natin mamaya. Ayan. Ready! So, isalang na natin sa oven mga langga. Hindi siya masunog. Ayun mga langga, start natin. Lagay natin ang oven sa air settings at 170 degree for 2 hours mga langga. After 2 hours, i-open natin. Ayan, start na natin ang ating pasulaki in the oven or beans in the oven. Ayan mga langga, hayaan lang natin sa loob ng oven ng about 2 hours. At after, i-check natin if ready na. Luto na ba siya? Ayun, balikan natin mamaya.